sapa. Ito sapa. Ini. Ito sapa. Ito sapa. So, hindi na sapa. Sapa. Isnyo na. Hindi na sapa. Ano, may susapa? Yon na sapa. Para sa Nagailin. Kasukat. Gusto na jolo. Kusukan. Sapa. Ano magsama, sir? Pag maulos na dyan. Yung kanara. Sana pagkakando maranayan yung mga kan. Lalo na ang budget. Yung orang siyal eh. Ang naudosapa na. Sabi na. Ino? Hindi na Galing sapa. mo sapo. Hindi na sapa. Ano na tagaling? Ano yung sapa? Yun. Sa, kung pa yung mo siya nung nilati. Ngayon.